This is my episode 1 ng vlog araw-araw. Testingin natin. So, itong gagawin nating araw-araw na vlog challenge ay hanggang Sunday. So, let's say, mag-vlog ako ngayon, tuloy-tuloy siyang gagawin hanggang Sunday. So, yung pinaka-last na pang araw-araw na vlog natin ay ilalabas ko sa Sunday. So, araw-araw ako magpo-post. Let's see kung mag-workout to at pag nag-workout at kung kaya natin, let's do it. Gawin natin. So, salamat sa suporta. Mabilis o mabagal na boses. Kayo nang bahala kung Trip nyo ba tong boses na to? Kung ayaw nyo, okay lang. gawin natin mabilis. Siguro mag-info or detailed yung mga sasabihin ko, gagawin natin maayos na boses. Pero kung tamang humor lang o tawanan, okay na yung mabilis. Kagaya nito, alam nyo ba na tumutung ako sa, sa higaan? Without remorse, without heart, in your head, you're right, but in my head, you are the bad. I wanna show to the world that you're the bad one, you was being bad. That use all my love, use all my time, use all my heart. You begging me to come out with you. I don't know, I'm fine without you. You begging me to come out with you. I don't know, I'm fine without you. Gusto ko sana itong gamitin na pang vlog araw-araw pero solid sana. Kaya lang, mas okay siguro kung ilagay na lang natin yan dyan. At sa sobrang dami ng labas at tanggap mo ng trabaho, iba't ibang mga studio ang nakakasama mo. Marahil nakikita mo na rin yung mga specialty ng tirada nila kung paano sila mag-shoot ng mga wedding videos. At malamang sa malamang, ang laki na rin nakikita mo. Upgrade ang camera, bili ng lente, bili ng mga gusto mo, at nabibili mo rin yung gusto ng pamilya mo. Kainan muna, so let's continue this later. Again, without remorse, without heart, in your head, you're right, but in my head, you are the bad. I wanna show to the world that you're the bad one, you was being bad. That use all my love, use all my time, use all my heart. You begging me to come out with you. I don't know, I'm fine without you. You begging me to come out with you. I don't know, I'm fine without you. Hindi katulad kay mo. Saging day. Mga krito lalong si Engineer Valdez. Ay mo. Nagdami niya pinagkata sa project ng sa pamahalaan. May reporting tuloy. Makes a doctor away. Mukha lang season 1 pero meron na akong video dati na mga pinopost ko, may episode 1, episode 2, episode 3. Pero dahil tinatawag ko tong season 1, S1 episode 1, para sa new beginning ng season natin sa pag-vlog. Dahil pinasok nga natin yung challenge na hanggang Sunday to post a vlog or pag-daily vlog, gawin natin season 1. Season 1, episode 1. Let's do it. Ang ginagamit ko palang pang vlog mga kasama is Sony 6.5. Sabi nila okay daw, Sony 6.5, may 120, you can shoot slow motion or high frame rate. Let's do it. I know we can do it. Alright, andito ako ngayon sa page ko sa Facebook at binabasa yung mga eto. Kasi may tanong akong ganito. Ayan. Pati dito conscious ako. Kung mabilis ba o mabagal o maliit ba o yung normal na boses ang gagamitin ko sa araw-araw na vlog. Kasi gusto kasi malaman kung bagay. Kasi kung ako yung makikinig sa boses ko, hindi ako natutuwa. Parang corny kasi kung ako yung makakarinig ng boses ko. Parang yung boses ko pang preaching lang, alam mo yun. Hindi pang vlog. Meron dito mga comment. Maliit na boses. Mas okay idol yung maliit na boses. Una kasi napanood ko maliit na boses. Kaya naman kaya parang mas tumatak yung gano'n. Mix. Meron naman. Pareho idol. Doon pa kilala. Normal na boses kas. Palitin mo na lang pag may humor. Normal bro. Haha. Maganda naman boses mo. Thank you. Sample nga ng kanta dyan. Kas, maliit na boses kasi ang cute mo doon. Kevin Garcia, thank you. Pangit boss kapag sa vlog ang pagkakaroon ng maliit na boses. Okay lang ko sa mga video na may content. Kasi di ba pag vlog dapat pakita mo lang kung anong talaga. Tama. Okay, and we end up mix. Let's try mix. Okay, subukan natin yung mix. Pangalanan natin yung sarili natin. Subukan natin yung mix tas habang binabasa ko. Okay. Brian Kerdime, speaker. For imparting his valuable knowledge during the training Entitled Photo Video Skills given at 6th of July in the year of the Lord 2019 at CCF ng Ka, 2nd floor, City Center ng Ka, Marikina City. Certificate of Appreciation. CCF ng Ka. Mix. Kinda mix. Okay, today, hindi ko lang sa inyo papakita kung ano yung difference, okay? Opinion to yung difference ng crop sensor sa full sensor, pero try din natin kung nagpapagupit ba ako sa mga vlog na to. Kasi alam nyo naman, haba yung buhok ko, papagupit ba ako, naiinitan na ako. Pag nakatali yung buhok ko, di naman bagay sa akin. Pag nakalugay, hindi rin naman bagay. Magpapagupit na ba tayo? Tignan natin kung
dito sa vlog na to, tignan natin kung magpapagupit ako. Abangan, encourage me. Write a comment if you want cut my hair. And if you care. Yeah. Okay, para doon kasi sa tanong na, ano bang mas okay, full frame o crop sensor? Anong difference silang dalawa? Kasi talaga namang may difference sila. May advantage and disadvantages. Pag crop ka at kapag full frame ka. Pero hayaan nyo naman na iba yung magbigay sa atin ng opinion pagdating sa crop sensor at sa full frame. So meron akong full frame, ito yung ginagamit ko madalas sa wedding. Meron din naman akong crop, which is ito yung ginagamit kong pang vlog natin. Yan. So meron akong full frame, meron akong crop. So in my opinion, kaya kong i-explain sa inyo kung ano yung pagkakaiba nilang dalawa. Pero hahayaan ko na iba naman ang magbigay sa atin ng opinion para may iba naman kayong idea, para makarinig naman kayo ng opinion ng ibang tao. Maring ikaw, na nanonood dito, meron ka ring opinion pagdating sa crop sensor at full frame, write a comment below para sa mga nagtatanong, pwede nilang makita, pwede nilang mabasa. Mamaya bago matapos ang video na ito, papakita ko sa inyo kung ano yung opinion ng isang kaibigan natin. Bigyan niya tayo ng opinion pagdating sa crop and full frame sensor. Okay, so makikita niyo mga kasama, yung ilaw natin ay hindi lang natin magagamit sa mga ring shot. Kapag magtatanggal ka ng buhok sa ilong, magagamit mo rin siya. Kasi ako usually nagtatanggal ako ng buhok sa ilong kasi nagkakasipon ako. Makate. Oh, natanggal ko siya. So itong ilaw natin, natanggal sa buhok sa ilong. Okay, so yung mga ganitong oras, 3:20, 3:15. Usually ito yung nakakatamad na oras kasi pag nasa bahay lang ako, inaantok ako. So dahil araw-araw na vlog to, samahan nyo ako matulog. So kasama, sleep. Baba dyan! Baba dyan! Baba sabi dyan! Baba! Baba! Ikaw! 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 Bye! Okay, wait lang, pinakaayos. Actually, kakagising ko lang, nagtimpla lang ako ng kape. Pahaba yung tulog ko. So, yung ginagawa ko, kapag nag-edit ako, usually pag hapon or tanghali, naantok ako. So, kanina natulog ako at ngayon lang ulit ako nagising. 6:30 ako nagising pero mag-alas 7 na. So, yun, nakalimutan ko. May topic nga pala tayo ngayon. Ang title nga pala ng vlog na to is full frame and crop sensor. So, siguro, i-end ko na tong vlog ko ngayon. Thank you for watching this vlog, this episode 1. Hope samahan nyo ako sa episode 2, which is bukas. And hayaan natin marinig nyo, hayaan kong marinig nyo yung opinion ng isang kaibigan natin. Nagbibigay sa inyo ng opinion pagdating sa crop sensor at full frame pagdating sa video. So guys, thank you for watching this vlog and hope you like this vlog. Like, share, and subscribe. Kung di ka pa nakapag-subscribe, may page din ako sa Facebook, D-Vlog. I-hit mo yung like. And salamat sa support. Medyo random pa yung vlog natin. Pero soon, makukuha rin natin to. Badyo mong, right? So, dito ko na tatapusin yung vlog. Thank you for watching. Hope you like this vlog. Peace. Yung difference ng kasi ng full frame tsaka ng crop sensor, yung difference ng full frame sa crop sensor pagdating sa video. Siyempre, ang advantage pa rin ng full frame, yung bokeh niya mas maganda, di ba? Pero sa video, mas preferred ng mga sa akin, personally as videographer, crop sensor. Sample. Kasi kunyari, ito yung full frame sensor. Ito yung crop sensor. For example, 24 megapixels, 24 million pixel yung yung body mo. Sa full frame, meron 24 million pixel dito. Okay, full frame yan, di ba? Sa crop sensor, mas maliit, tama? May 24 million pixels din. Di ba? So yung density niya mas siksik siya, mas dense, di ba? So nakita mo yung distansya ng kada pixel niya, mas malalapit dito sa crop kesa sa full frame. Yung mga mahal nating video camera, yung mga Panasonic na mahal, yung mga Ari, crop sensor yan. Hindi yan 35mm na katulad ng full frame. Okay lang. Personal opinion ko lang yan. Crop sensor.